What's up mga kabuleros, panibagong player na naman, isang big man ang aking nahanap na mula sa Lawak, Pangasinan. Siya ay naglalaro para sa team ng Manawag at team ng UL, University of Luzon, Tagupan City. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi ka updated sa lahat ng videos at pakipollow na sa aming Facebook page, Pixels Buleros. Maraming salamat kaibigan. Buleros, kung nahanap ko na player, 6'3" siya at grabe kong lumipente sa loob. Halos burtain ka kapag sinaks mo kanyang teritoryo. Tara ka Buleros, nalalanin natin siya. Pula si Marcus Jan S. Meneses, Tagalawak, Pangasinan, 6'3". Nag-aaral ako sa University of Luzon College. Si Meneses ay naglalaro rin para sa University of Luzon, Tagupan City. At ilang kampinato na rin ang kanyang na-achieve sa kanyang paglalaro sa University of Luzon. Ba talaga ang nagagawa pag nagsumikap kang maglaro? Tara kabuleros, panoorin natin ang kanyang highlights play. Talagang hindi basta-basta itong si Mark Christian Meneses. Kaya kabuleros, kung may kilala kang player, pakilala mo lang sa amin at ating feature. Hanggang sa muli kabuleros, maraming salamat sa pagtambay.